Sige po. Hello, hello po. Good evening sa bawat isa. Mapagpalang gabi po. Ayan, so we welcome you sa atin pong programa po ngayong gabi pong ito. Nasaan man po kayo naroroon. Ayan, we welcome you po. Ayan, hello po sa bawat isa sa atin pong J Blue family. Hello, hello po. Ayan, so sa mga nagjo-join po sa atin ngayong gabi pong ito, please comment down below po kung nasaan po kayo naroroon. So para po mamaya ay babasahin po natin ang inyong pong mga comments and you can interact with us po through typing your comments habang po nagfo-flow po ang ating program ngayong gabi pong ito. So mapagpalang gabi po muli sa bawat isa sa ating mga J Blue family, sa mga team online, ayan, sa mga nakiki-join online sa atin. So, isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. So, ngayong gabi po ay panibagong kwento ang ating pong masasaksihan, ang ating mapapakinggan. Muli po makikita natin kung paano kumilos ang Panginoon sa buhay po ng ating kapatid na guest po natin ngayong gabi pong ito. So, ako po si Pastor Chic Alvarado at ito po ang Speak Life Season 3. Ayan po. So, welcome po muli sa bawat isa. So, kamusta po? Ayan, pwede po kayong mag-comment sa ating chat box. Mamaya po ay babasahin po natin yung inyo pong mga comment po dyan. So, pwede nyo po itong i-share. Ayan po sa inyo pong mga um, kakilala, sa inyo pong mga kamag-anak, at ayan po sa mga kaibigan para po mapanood din po nila ang atin pong programa po ngayong gabi pong ito. So, kamusta po ang panibagong linggo ng bawat isa? Muli po ay Monday na naman. Ayan. So, marami pong ginagawa ang Panginoon. So, yan, sa atin pong mga kasama dito sa live streaming, yan, gusto rin po naming mabasa ang inyong mga reactions, pwede rin po kayong kwentuhan sa amin. Ayan, babasahin po natin to mamaya. Comment nyo lang po sa ating comment box. Ayan, so wag na po nating patagalin ngayong gabi pong ito ay makakasama po natin ang ating pastor sa Jesus Be Lifted Up Church, Lipa, Batangas. Ayan, makikita po natin kung paano kumilos ang Diyos sa kanyang buhay. Ano ang mga pinagdaanan niya para maging matatag ang kanya pong pananampalataya sa Panginoon. Ayan, so ngayon pong gabing ito, ayan, let's all welcome our J Blue Pastor sa ating pong Lipa, Batangas, no other than Pastor John Francis Hativa. Good evening po, Pastor. Welcome po. Ayan po. Opo, good evening po sa bawat Yan, isa good po sa evening atin. Isang po. mapagpalang gabi po sa lahat po ng nanonood. Uh, Ay isang mapagpalang gabi po sa buhay ng bawat isa. Amen and amen. Amen. Ayan. Pastor, baka po may gusto pa po kayo munang mga batiin. Ay, Ayan, syempre po. bago po Opo, tayo. unang-una, sige po, babatiin ko na lang din po ang aking pong family. Ano po, na Amen. yan, binabati ko po ang bawat isa, family ko po, ang wife ko, mga anak ko. At the same time po, ang iba-ibang mga members po natin sa iba-ibang dako po ng atin pong bansa. Amen? So, sa Lipa, kamusta po kayo dyan? At ganoon din sa Salinas, ayan. No? At ganoon din po sa iba-iba pa po nating lugar ng Jesus Be Lifted Up Church. So isang mapagpalang gabi po sa buhay ng bawat isa po sa atin. Ayan. Okay po. So, yan po, mapagpalang gabi po, Pastor John. So, ready na po ba kayo sa atin pong kwentuhan? Ngayon Amen, po gabi amen. po ito. Opo. Ayan. So, Sige po, opo. malalaman po natin ang kwento po ng buhay ni Pastor Amen. John. Yeah. Ayan po. So, Pastor, sino po si Pastor John bilang isang kabataan or isang bata? Mm. Yan. So, Oo. Kung gusto po babalikan ko nating po, oo. malaman ang inyo Malaman. pong... Amen, Opo. oo. Sige Okay, po, kung Pastor. babalikan ko po ang aking pong kabataan, ay ako po ay galing po ako sa province, at ang probinsya ko po Naman po ay lang. Iloilo. No, Iloilo Province. At ako po ay panganay sa apat po na magkakapatid. So, apat po kami, ako po yung pinakapanganay. So, masasabi ko po na nung kabataan ako ay medyo may kabaitan din. No, may kabaitan din, no, masunurin din at lalong-lalo na din medyo may kasipagan din po tayo nung mga kabataan po natin. So,
ang mga pangunahing pinagkakakitaan ko po ng magulang namin nung time na yon, nung mga kabataan ko po, is nandun po sila sa pagpa-farming. So, ibig sabihin, pagtatanim po ng palay. And Mm. even though na sila naman po ay parehas po na nakagraduate, pero pinili po ng magulang ko na talagang magstay doon sa province, hindi sila umalis doon kasi po yung place ng aking pong lolo. So, para at least magkakasama po yung buong pamilya ano doon, at hindi po magwawatak-watak. Kaya nung kabataan ko po talagang nakita ko po doon yung talagang kahirapan ng buhay. So masasabi ko talagang ang buhay ay napakahirap. Kasi yung physical po, yung nakikita ko yung physical na ginagawa po ng magulang ko, yung physical na ginagawa hindi lang ng magulang ko, at marami pa pong tao doon nung time na yon. And i-fast forward ko ng konti nung mga elementary days po tayo hanggang high school days, no, ay minsan imbis na maglalaro po tayo after po ng school, ang ginagawa po natin ay tumutulong na lang po tayo sa magulang natin doon sa bukid, no, doon sa kanila pong ginagawa sa palayan, no. At masasabi ko po na maaring hindi ko po masyado talagang na-enjoy yung akin pong kabataan katulad ng mga kabataan po natin ngayon, kasi ngayon talagang kabataan natin talagang enjoy ano po, no. But anyway, yung environment naman na maganda po sa probinsya kasi siyempre fresh ang hangin, walang Mm. masyadong pollution, no. However, ang environment ng mga tao po doon ay katulad po ng environment ng karamihan po sa atin, na kung saan talagang talamak po doon yung mga makamundong gawain, katulad po syempre ng yan, yung inom, yung tatay ko po manginginom din, ayan. Mhm. So sigarilyo, although siya naman hindi po naninigarilyo, no. So yung sugal, no, mga tiyuhin, mga kamag-anak, lahat po 'yan, no. Tapos at the same time yung religion, kasi po kami po ay talaga pong laking Catholic, no. Talagang lehitimong Katoliko po, no. At sa biyaya po ng Panginoon, ang ginawa po ng magulang ko nung time po na nasa high school po ako ay in-enroll niya po ako, or in-enroll nila ako doon sa Catholic school. Kaya po nag-Catholic school po ako nung mga high school days ko po. So yun po hanggang Mm. hanggang ano po yun, no? Hanggang high school days, yun po yung akin pong buhay ng kabataan. Kasi po pagdating naman ng youth, syempre college na po yun, no? So iba naman po yung buhay po natin doon. Nung time kasi ng mga kabataan ko ay high school, doon po ako nag-start ng parang, dahil nga environment mo, yan dyan yung inom, dyan yung bisyo, no? Doon po ako nag-start na parang patikim-tikim, no? Patikim-tikim pa lang ng alak, patikim-tikim po ng sigarilyo. Minsan ninanakaw ko pa yung, may tindahan nanay minsan ng ano may tindahan siya na maliit eh. So ang ginagawa ko yun dati, na maalala ko, no, ninanakaw ko pa yung stick ng sigarilyo doon. Kaya para tapos, no, minsan may nagpapabili naman mga tiyuhe, no, na pinapasindihan po sa akin yan, no. Ang ginagawa ko, sige, sinisindihan ko man, sinisingot ko rin. So, ganun Nauna na po, po no. kayo. Nauuna na ako. Ano po, ganon. Pero ano po yun, no? Nag-worsen po yun nung time na dumating na po sa college. Dahil Mm. after ko po graduate sa aking pong high school days, so medyo malayo na po yung aking pong school. Dahil nung high school kasi malapit lang, doon lang mismo sa town namin eh. So Mm. within town area lang, kaya ano lang, mabilis lang, 10 minutes, andyan ka na, 10 to 20 minutes, nandiyan ka na eh. So pero pagdating po doon sa aking pong college, medyo malayo po siya. Kaya ang ginawa po namin noon, talagang nag-boarding house po ako. So, Mm. doon po, nung college na yon, mga 2 hours ang biyahe. Malayo po, malayo sa, lalo na pag probinsya. Alam niyo naman po, mabilis ang probinsya, no? Yung biyahe ng probinsya, medyo mabilis. So, masasabi mo na talagang malayo ang lugar, mga 100 siguro kilometer, mga ganun po. Kaya, ang nangyari po sa college, ng college life ko po, kumuha po ako ng engineering course, which is civil engineering. Ayan. And during the college days, sabay-sabay po yun. Sabay-sabay po yung aking pong pag-aaral, sabay-sabay po yung pagtatrabaho. Kasi nag-working student po ako noon eh, para to sustain, to supply yung Mm. aking pong pangangailangan sa school. At the same time, makatulong din po sa aking pong magulang. Although na nagbibigay din naman sila ng allowance, nagbibigay din ano, pero yung sapat-sapat lang, no? Hindi Opo. po siya, minsan kulang pa. Ano po, para at least masustain po Mm. yung pag-aaral yon. Nagtatrabaho po tayo, pinagsasabay-sabay ko po yun, studies, pag-working student, tapos kasabay pa yung mga school organizations, kasi medyo nagiging passionate na rin po ako nung time na yun doon,
enter sa mga iba-ibang mga organization. At Mm. dumating nga sa point na nag-lead din po tayo doon. At kumbaga parang iba-ibang organization ang sinalihan natin. At the same time, nabigyan rin tayo ng pagkakataon doon na as maging training ground po natin na mag-lead, ano po, naging president at marami pa, no? Pero preparation pala ng Lord yun, ano? Opo. Maraming preparation para ang Lord na ginawa. And doon po sa Mm. time ng college, sinasabi ko po na medyo talamak na kasi pag engineering ka, pag ikaw ay hindi ka mabisyo, bibihira po yun sa isang engineering student. Kasi Mm. po, lagi yan, yung mga engineering student, lagi yan na nakikihalubilo sa mga professor, no? Nakikipag-jamming, nakikipag-banding, at ang banding usually niyan is talagang inuman, talagang bisyo after ng school. So, doon po talagang medyo nag-level up yung bisyo, no? Nag-level up talaga siya, no po. At hindi lang ganun yung naranasan natin. Marami pa pong ibang mga kalokohan, marami pa pong ibang mga kasalanan ang nag-generalize or nag-generate po doon sa akin pong pinaka-college life. So, Mm. nandun na po lahat-lahat. After po makagraduate kasi, tuloy-tuloy na po yun dahil nandyan na yung kasalanan, babae, nakatingin na rin ng marijuana. So, marami, no? Mm. Maraming mga out of curiosity na Opo, tinatawag. Ano curiosity. po? So, Opo. although, masasabi ko naman, sinustain po ako ng Lord doon. Although na Mm. hindi pa po ako tuluyan talagang nakakilala, at kahit na hindi pa talaga biblical ang pagkakilala ko sa ating Panginoon, pero meron pa rin naman pananampalataya kahit papano sa Panginoon. However, hindi nga lang ganun po ka-correct, ano po, yung Mm. pananampalataya na yon. So yun po yung Lumaki po akin pala pong kayo, Pastor, pinakaano. ng ano po, ng Catholic po ang inyo pong family. Yes po, Catholic Opo. po, Maging ang mga pastora. kapatid niyo po, Yes po, lahat lahat po po. kayo, buong Ako family. pa lang po talaga na Mm. bago ng Lord at naging Opo. Christian, naging born again po, no? Mm. So, yun po, yun po. At pinagpipray ko po na talagang may gagamitin din po sa kanila. And Amen. amen, amen. Pag pumupunta naman sila dito, no? Ayan, dinadala ko yan sa church. Wala namang reklamo, nagcha-church naman. Opo. Nadadala naman, ano. Pero syempre medyo malayo po kasi hindi natin talaga ma-reach ng ano natin at the same time yung Opo. time. Kaya po ang prayer ko na lang din na sila din may gagamitin din po sa kanila katulad din po na may ginamit sa buhay ko. So Amen. ganun po. Ganun po siya. Ganun po yung aking pong kabataan nung time po na Mm. yon, no. Ganun Opo. po siya. Bali, Pastor, kamusta po ang inyo pong relationship sa inyo pong mga kapatid? Dahil kayo po ay apat, ano Mm. po, at kayo po Yes ang po. panganay. Opo. Opo. Oo. Bali, ako po ay talagang masasabi ko rin po na consider ko ang sarili ko na breadwinner, no po. Mhm. So ibig Breadwinner sabihin po na kahit kayo. papaano no nakapag-provide po tayo sa kanila nung time na binata pa po tayo. No? Mhm. At nang time na nagkaroon na po ng pamilya, yan po, na medyo nabawas-bawas na dahil nga nag-iiba na yung priority po natin at may sarili na rin pong Opo. pamilya. Kaya Mhm. po sa ngayon, ang relationship naman po natin sa kanila ay okay pa rin po hanggang sa ngayon, no? At Opo. Lahat siyempre po hindi po ng natin kapatid niyo po maiwasan. ay, opo, may mga asawa na rin po yung mga Meron pong mga kapatid asawa niyo na po. rin. Opo, meron na rin Mm. po. Kumpleto na rin po sila. Apat sila, may mga asawa na rin. Mhm. Yung isang kapatid ko lang yung may anak pa lang, yung dalawa wala pa. No, Mhm. yon. Lahat po sila ay nasa province niyo rin Nasa po. province po, nasa Ah, so kayo province. lang po ang nahiwalay po sa Yes po. kanila. Ako lang po. Ako Mm. lang po ang nahiwalay, you know. Ah, So nandito po opo. ako, nakabukod po, nakaseparate. Mhm. At biyaya rin po siguro ng Panginoon yon, dahil Opo. nga may mga opportunity po dito. Dahil nga maring dito talaga ako tinawag ng Panginoon, maring dito ako dinala Yes. ng Opo. ating pong Panginoon. Ayun. Amen. So, Ayan. amen. So, dahil nga po kayo, Pastor, ay ano po, lumaking Catholic, yan. So, Mm-mm. kailan niyo naman po nakilala po si Lord Ayun, personally sa inyo ayun. pong Opo, ayun yung buhay? pinakamagandang tanong po dun, Pastora. Ano Opo. po? Okay, so after po akong makapag-graduate ng college, ang Mm. ang nangyari po noon is nagtatrabaho na po agad kako. Meaning to say, hindi pa Mm. po ako nakagraduate, may nakaabang na po akong trabaho. Okay, Mm. so kaya after ng graduate, trabaho, and then siyempre magkakasabay pa rin po 'yun kasi yung bisyo, yung mga mundong mga gawain. So Mm. mga around mid naman ng 2011, I think, doon po ako napadpad dito sa Manila. So pero ang Mm. trabaho ko kasi dati is nandoon po sa Iloilo, sa province. Opo. At nung time lang na inassign po ako ng aking company, dahil ang company ko kasi is Manila based. So nung nangailangan po ng site engineer dito po sa Manila,
ay isa po ako doon sa kinuha po nila doon sa province Mm. at dinala po dito. At Kaya inassign po po kayo, ako, Pastor, yan. napadpad po dito sa Manila. Yes po, opo. Opo. Kaya po ako napadpad sa Mm. Manila. No, tutoy na tutoy pa po yun. 20 plus pa lang. Opo. Batang-bata pa po Kaka-graduate yun. nyo lang po. Opo. Oo, kaka-graduate lang po. Yung mga Opo. a year naman, a year after, After. before. Mga kasi ano po yun, 2011, mga ganon, mga middle ng Mm. 2011. A year naman. A year Mm. after no, ng After po graduation. nag-graduate. Oo. Ayun. So, after po maka-graduate na-assign po dito, yan, yung akin pong pinaka ex-girlfriend, yan. Sinundan din po ako dito. Mm. Hindi po, inassign din po siya Opo. dito. Yan. Nauna Oo. pala po kayo kay Sister Myra po na pumunta po Yes dito po, sa nauna po ako. Manila. Opo. Oo, Mm. nauna po ako. Bali, nauna po ako. Tapos, nung time na yun, sa logistic po siya kasi nagtatrabaho. Kaya Mhm. may opportunity din po dito. Kaya, sabi niya, sige, punta na rin siya dito. So Mm. kaya po nung time na yon, nung nandito na po siya, at 2011, I think 2011 din po yun, mga end, no? End ng 2011. Parang something ganun, hindi ko lang po masyadong maalala yung exact na date or exact na month, pero parang ganun po yun. Kung hindi 2011, baka early 2012, mga ganon. Pero Mhm. after po na pumunta na po siya dito, no? So mga 2012 siguro, mga middle or end or something ganon, no? Yan po, nagsama na po kami niyan. Kahit hindi Mm. pa po kasal. So meaning to say, nagsama na po doon sa kasalanan. No? Dahil hindi pa po talaga, wala pa po talagang basbas ng Panginoon, no? Nagsasama na. But alam ko may plano naman talaga po ang Panginoon, no? Mhm. At pagdating po kasi ng 2013 ay ang nangyari po sa akin noong 2013, nag-apply po ako ng abroad. So, Mm. nagkaroon ako ng desire kasi mag-apply ng abroad. Sabi ko parang ang kulang talaga ng kinikita sa Pilipinas. Alam niyo naman po, no? At Opo. Saan po nagdi-desire kayo, tayo at the same Pastor, time. pumunta po na bansa? Ayun, no, ayan po, sa bansa ng mga maraming ano po, matawa, Saudi po. Sa Yan, Saudi yung po. opo, bawal na bawal po doon yung ano, yung ating pong faith, no. Mhm. However, sa ngayon at least medyo lumuwag-luwag na po at Medyo open may na po sila yes, ngayon. medyo open na po. May mga Opo. underground churches na po 'yon. So, yun na nga po nung time na nakapunta na po ako doon sa abroad sa kalooban din po ng Panginoon. Ang company kasi nagbibigay po siya ng privilege na kung saan ang privilege po na binibigay niya ay after 6 months yata or 1 year, hindi ko lang po masyadong maalala kung anong exact na yon. Pwede kang mag-apply ng tinatawag po na leave out, no? Pag sinabi Mm. nating leave out, yan po ay lalabas ka doon sa accommodation. Kasi po napaganda pag nag-abroad ka eh. Wala kang bayad sa bahay, wala kang bayad sa sasakyan, Mhm. transportation, sa Care tubig, of po nila kuryente. So, lahat. care of lahat po yun, no? Mm. Kasama po sa Opo. package. Kaya po yung tinatanggap mong sahod, talagang neto mo na yun. Opo, Talaga talagang pong iuuwi niyo po. sayo na. Opo. Oo, yung iyo na. Opo. Bahala ka kung anong gawin mo doon. Ano po. Mhm. Pero syempre, dahil nga may desire pa tayo na talagang ang Pilipino kasi talagang hindi nakukontento po eh, no? Kaya may desire pa tayo na talagang umangat pa po yung ating pong natatanggap. Mhm. So, tinik natin yung opportunity na yon, yung Mhm. tinatawag na leave out privilege. Kasi po, under ng staff naman tayo. And yun po yung mga privilege sa staff, no? Kaya nag-apply ako at favor ng Lord, na-approve naman. Ngayon, ang nung naghanap po ako ng bahay, may nahanap po akong bahay, medyo malaki siya. Oh, medyo Mhm. malaki yung bahay. 2 kwarto, tapos malaking living area, may dining area, tapos yung pagpasok mo, may parang pinaka-garden pa siya na malawak. So sabi ko mag-isa lang ako dito, hindi applicable na isa lang ako dito. So Mhm. maghahanap ako ng makakasama. Ayun. So Hmm. naghanap ako ng makasama doon sa aking inuupahan para at least May ka-share makatipid po pa kayo. rin. Oh, Opo. may ka-share, makatipid Opo. pa rin, makadagdag pa rin, ano. Opo. So, yun nga, nakahanap nga ako ng makakasama, dalawang makakasama. So, ang sabi ng isa, yung kwarto na yan na isa, pupuwede bang ano yan, pupuwede bang, kasi since malaki po eh, na siguro mga around 40 square meter, parang gano'n ang isang kwarto. Hmm. O mga gano'n, mga gano'n. Isang So, kwarto lang po yun, Pastor? O isang the kwarto lang, whole house? Oh, isang kwarto lang po yun. malaki na po. 40 Opo, isang square kwarto lang po meters. yun. Oo, mga Hmm. gano'n. So, Opo. mga gano'n. So, sabi ko, sige, sabi niya kasi, samahan samahan kita. Kasamahan ko rin po siya sa trabaho, no? Isang Hmm. department lang kami. So, nasa engineering department din, nasa civil works.
So, sabi niya, sige, samahan kita. Hintayin mo lang na ma-approve din yung aking leave out. Tapos may isa pa kaming kasamahan na sumama din sa akin. Bali, tatlo po kami na umupa doon. So, Mm. itong isa na nakasamahan ko sa trabaho, ang sabi niya po sa akin, yung isang kwarto, gusto sana namin gawing gawain patungkol sa kay Lord. Sabi ko, parang nagkuhan Mm. lang po ako na gawain para kay Lord. Ano to siya? Parang simbahan, parang ganon. Parang Mm. church, parang something ganon. House church, parang ganon pa yung sabi. No, sabi ko sa akin, wala namang problema dahil nga ang inaano niya, sinasambit mas Jesus naman, no? At yung pananampalataya kasi natin kay Jesus din naman at alam naman natin din kay Jesus doon nung time na yon. Sabi ko, sige po, okay lang. Para may makasama lang ako dito sa bahay at Opo. makapag-share nga. Nung pagdating na nandun na, nag-move in na, kumbaga nagugulat kaming dalawa kasi yung isang kasamahan ko, Catholic din. Parehas po Mm. kami Catholic, you know. So medyo nagugulat kaming dalawa, may gawain doon. Tapos nung una parang hindi niya pa yata kami na-invite nung una eh. Para mga ilang beses pa na nagkaroon ng gawain doon bago kami in-invite. Pero yung pag-invite minsan dinidecline po namin. Mm. Kasi naririnig po namin parang iba, sabi namin parang iba yung kanilang parang iba yung kanilang pagsimba, parang ganon. So, hanggang sa no choice na kami, kasi nandun po kami, lagi kaming ini-invite. Ang nga naman, wala naman kaming pinupuntahan, wala naman kaming ginagawa. So, no choice kami. Kaya dumalo kami. So, yung one time, nung pagdalo po namin, doon na po namin na nakita yung paano sila mag-worship, paano po sila magsimba. Mm. At pag ikaw ay talagang baguhan, galing ka po sa Catholic, kasi siyempre ang Catholic po ay solemn talaga, no? Opo. At marami pong mga ritual-ritual na binabasa at saka kung ano-ano pa. Doon parang may parang may flow ng may freedom ka na parang napakagaan, no? Parang magaan lang siya. Pero yung sumasagi doon sa isip mo minsan doon sa worship nila dahil iba kasi ang worship ng Catholic. Sabi ko parang itong worship na to parang mga baliw in short, no, parang mga ganun kasi very high no. Yung Mga kanila pong sumatayo worship po, nung sumisigaw, sumasayaw ganun po. tapos nagpe-praise God ng Opo. gaganon. Sabi ko kakaiba kasi hindi po tayo hindi tayo familiar sa mga ganon first time natin Mhm. kaya kaya po, nung time na yon, tuloy-tuloy. Kumbaga hindi na kami tinigilan nung kasamahan po namin na Mhm. nakuha na yon, yung kasamahan po namin sa trabaho na yon. Ang ending pala, siya pala po ay pastor. Ayun. Pastor po siya. Opo. Siya pala ay Mm. pastor. Kaya, yun. Hindi na po kami nakahindi. Hanggang Mm. sa tuluyan na po kami. Kahit sama-sama lang kasi wala naman kaming gagawin. Opo. Sama-sama lang po sa kanya. Kaya, habang nandun po kami, talagang sila po kasi ay under po sila ng G12 na tinatawag. Kaya po Opo. meron po silang parang level of trainings na Mhm. tinatawag. Kaya Opo. po, wala, attend lang po kami ng attend. Attend kami ng Mm. mga pre-encounter, attend kami ng encounter, mga school, Mm. hanggang gano'n, hanggang sa mga school of leaders. So, attend lang kami ng Opo. attend. So, pero, nagugustuhan po namin. Nagugustuhan po namin yung teaching, yung preaching, kasi napaka-clear ng message at Opo. nakakagaan po siya sa damdamin. Mhm. So, kaya parang ang nangyari, nung time po na yon, wala, tuloy-tuloy na lang din po kami na dumadalaw na sumasama. Pero nagkaroon na po ng tanim ang Panginoon doon sa amin. Opo. No, So, doon tinatamnan pala na po po ako kayo doon. nataniman po talaga ng Yes word. po. Opo, doon po. Opo. Oo. Tapos Mm. partly, no, hindi pa kasi ako talaga totally surrendered po noon. At Mm. although na-experience ko yung presence ng Lord doon, no, Opo. nararamdaman ko talaga yung presence ng Lord na during the encounter, talagang matindi rin po ang presence na kinikilabutan nga po ako minsan noon dahil nga parang kakaiba, parang nakakatakot yung parang ganong feeling na parang iba kasi sa experience, so parang bago sa experience mo. No, Mm. pero at the end of the day, no, nare-realize mo naman talagang kino-comfort ka ng Holy Spirit doon sa time na yon. Opo. So, doon ko po talaga naumpisa na makilala po ang ating Panginoon sa mga pag-aaral, no, sa mga Mm. pag-aaral ng at the same time sa mga programa po nila, no. Opo. Tapos tuloy-tuloy noon sinasama na po kami sa mga leadership training, pupunta na kami ng Jeddah kasi po malawak din yung church. No, Mm. malawak din yung mga gawin, meron din sa iba-ibang location ng Saudi. Although underground siya, however, hindi naman na ganoon katulad ng dati na talagang dati kasi talagang pag ikaw ay makita doon na nag-worship, nagsasamba, talagang dati sa kapanahonan po ng pastor na ito, nung unang-unang beses niya, talagang pugot ulo daw talaga po.
no? Kasi Mm. hindi po talaga po pwede dahil Muslim nga, Muslim Opo, country. Muslim country. Pero nung time na nandun po kami, although na medyo mahigpit, bawal nga lang makita lang ng ibang ano, kahit na medyo marinig pa ng konti, okay lang yon basta nasa loob lang. So hindi na Mm. po siya ganun kahigpit. So Mm. Opo. doon po Bali, ako doon niyo po talaga. opo, kumbaga doon niyo Oo, po first na na-encounter po si na-encounter. Lord. Yes, yes, doon Opo. po, no, doon Pero po. kailan po, Pastor, yung nagkaroon na po kayo ng heart na talaga pong total surrender na sa Ayun, opo. So, ganito po ang nangyari, no? Yung total surrender po talaga natin. Kasi Hmm. po, nung time po ng 2016, ay nakabakasyon po ako ng around May 2016. So, nagbakasyon po ako dito sa sa Pilipinas. Tapos, pagbalik ko, kasi nga parang May po ako doon pumunta. Okay, May 2013. Tapos 2016 naman, nagbakasyon ako ng May, tapos balik ako ng June, ng first week ng June. Pagdating ko po doon sa akin pong trabaho doon sa abroad, ay nag-inform kaagad ng office sa akin na yung aking daw contract hindi na daw po i-renew. So, meaning to say, kung hindi na i-renew, ibig sabihin, tiniterminate na po yung aking contract. Dahil nga, yung time na yon wala na pong masyadong makuhang project yung aming pong company. Kaya nagbabawas po sila ng tao. Kaya kung sino po yung expired na yung contract, yun po yung tatanggalin. So in short, isa po ako doon. No, marami rin po kami actually, no. So isa po ako doon. At yung isa pong actually bago po mangyari 'yon, no. At nalaman na po ng amo ko na gano'n nga na isa po ako doon sa matatanggal. Inoferan niya pa po ako eh. Sabi niya dito ka na lang sa kabila kasi may ka-sister company po 'yon. At yung sister company niya, parang gusto niya akong ilipat doon kasi isang isang project lang din naman. Ang Mm. problema, magkaiba po yung pinaka-bracket ng salary. So, sabi niya, hindi, sige, kung magkaiba ang bracket ng salary, kahit yung kulang, ako na lang. So, hindi ko naman pumatim yun. So, sabi ko, hindi po, ano na lang, talagang mag-i-exit na lang po ako. Talagang babalik na po Mm. ako sa Pilipinas. So, pero problematic po ako noon kasi bakit? Dahil nung time po na yon ay kumuha na po ako ng bahay. Yung ito pong bahay dito, no? Mm. Opo. Kakakuha ko lang po yun, no? Dito sa Mm. Alessandra. So, at lumipat na rin po sila dito nung time ng June, nung pagbalik Mm. ko. Yun Opo. din po, 2016. Yan. Ito po yung first na, yung 2016 dito po lumipat eh. Mhm. And kumuha rin po ako ng sasakyan. So, dalawa Mm. po ang babayaran. Opo. So, medyo, ano Medyo yun, mabigat na medyo, po sa inyo. medyo mabigat po Opo. yun, no? So, nag-ano na po ako, nag-overthink na po ako nung time na yon. Tapos may mga kinontak ko na po yung isa kong kaibigan dito na during the time na nagtatrabaho po ako dito sa Manila, may nakakilala po ako na taga Iloilo rin na siya po ay nangungontrata. So, Mm. kinontak ko na po siya bago po ako umuwi at sabi ko, pinapauwi na ako. Po pwede ba sa'yo dyan, magsosyo tayo, mag-ano tayo, mag-partner tayo. So sabi niya, Mm. sige, no, uwi ka dito. Pero medyo lumakas ang loob ko po noon dahil nga may tanim na po rin po ng Panginoon eh. Opo. Nandiyan na po yung tanim ng Panginoon na kahit papaano, no, pinapalakas ang loob mo na may mga purpose ang bawat nangyayari. So, in short, natuluyan po akong umuwi. At nung pagdating nga po dito, yon nakipag-partner po ako doon sa isang kaibigan ko, sa kumpare ko po, no. At after po noon, mga ilang months din po kami nag-partner. However, hindi lang po tumagal dahil hindi lang po natuloy-tuloy yung amin pong pagiging partner dahil along the way may mga ano lang po, no. Siguro hindi lang po kalooban ng ating Panginoon. Kaya nung time na 2017, doon na po ako nagsulo. No, nagsulo na po ako Mm. sa pagbi-business. So Business. mahirap po yung transition na from the uh, employment stage, Employment. pupunta ka po doon sa business stage. Business. So, napakahirap po ng adjustment, napakahirap. Dito kung sinasabi po nila yung employment daw ay mahirap, magnegosyo ka na lang. Yung iba po sinasabi na ganon, mas mahirap po ang magnegosyo kasi kung ang iyong oras ay hawak mo, no? Ibig sabihin, mula umaga hanggang gabi tatrabaho ka. Opo. Kasi po negosyo mo 'yun eh. So parang Opo. wala ka ring pahinga, no? Wala kang Mm. pahinga tapos stress na stress ka. So yung point na po na 'yan ng buhay ko, doon na po nagkaroon ng pagbagsak nung time na Mm. na hindi ko na handle ng maayos, na manage ng maayos.
So bakit ko po na hindi na manage ng maayos kasi no ay minsan nagtitiwala lang ako sa sarili kong kakayanan eh. So Mm. minsan nandoon po ako. Kumbaga nung time kasi na yon hindi na po kami nakakapag-church eh. Mm. At yung time pala ng bago po ako umuwi, hindi pa po born again si Mrs. noon. No, Kayo pa hindi pa lang po siya. nung Ako pa lang, ako pa lang talaga nakarinig po ng nakaano. salita ni At may Lord. opo, balikan ko lang po ng konti 'yon bago ko Sige ituloy po. yung isa. So, nung time na pag-uwi ko dito, naghahanap po ako ng church. Kasi ilang Mm. weeks na wala po akong hindi po ako nakakapag-worship. Hinahanap po ng kaluluwa ko, Opo, hinahanap po ng hinahanap spirit na ko. ng O hinahanap po po. yung worship. Sabi ko, Opo. subukan natin mag-attend dyan sa subukan mo lang na mag-attend. Ayaw niya talaga. Sabi ko, bahala ka, ako na lang. Simba muna ako. So, nag-church ako dito malapit sa may Talipapa. No? Mm. Nakapag-church ako dyan. So, malapit sa Talipapa. One time nga lang. Pero ngayon, wala na po sila dyan. Nandun na po sila sa kabilang side sa may malapit po sa Garnet. Ano po. So, isang beses po ako nakapag-attend doon. Tapos, the following mga weeks naman, ang wife ko naman nagyaya po na, sige, simba tayo doon sa Catholic. So Mm. baga, Kasi kasi Catholic Catholic pa pa po rin eh. po No? siya. Opo, Doon that naman sa time. labas, no? Doon naman sa labas. O hindi naman mahirap naman po hindi pagbigyan, ano po. So ayan po, nagcha-church kami doon pero parang ang word po na ko doon, parang patay, hindi ko na po Mm. maramdaman. So Opo. talagang hindi na po 'yun yung hinahanap ng aking po spirit, no. Mm. Kaya pinagpi-pray ko po 'yun. Isa po 'yan sa answered prayer ko na sabi ko, Mm. Lord, may gamitin ka pong tao na yung wife ko makilala, talagang Mm. makakilala po siya. At meron nga pong ginamit. Ginamit po At ang si Lord. ginamit po na tao, no, kung kilala niyo po si Brother Eric, no, lagi po naming pinapataya. Totoo yan, no, si Brother Eric yung naging way para po sa kanya. Na one time, nagkakasakit po itong bunso namin, si Makmak. At ang lagi po nagkakasakit yon. So, since wala ako, nasa Manila ako lagi kasi nasa Manila po yung ka-business partner ko dati. Mm. Pinapa-check up niya dito sa may labasan. Tapos one time, nasakay po siya ni Bro Eric. At sinabi sa kanya daw ng Bro Eric na hindi niya po makakalimutan. Siguro kulang ka lang sa faith. Ganun Mm. po ang sabi sa kanya. Siguro kulang ka lang sa faith. Tapos in-invite na siya, invite ka namin sa Sunday, ganito, ganyan, ganyan. So doon po nag-start na napunta po kami sa dito sa Camellia. Opo. So and situation pa rin ang ginamit ni Lord. Katulad po sa akin, situation po ang ginamit ni Lord para magkaroon Mm. talaga ng total surrender ang buhay ko eh. Opo. So, after noon, no, na nagcha-church na kami, natigil din po kami ng church doon. So, hanggang 2016 lang kami nag-church. Parang ganoon, Mm. parang ilang months lang. So, meaning ko sa hindi talaga totally nataniman at hindi natuloy-tuloy. So, parang 1 year po kaming tumigil, 2017 hanggang maaaring mid ng 2018, parang ganoon. Wala pong church, wala lahat. So, zero, backslide. So talagang bumalik sa lahat, bumalik sa dati, Mhm. bumalik sa lahat ng bisyo. Although hindi talaga nabitawan din naman ang bisyo, no? So dumating po itong sitwasyon na ito na talagang ibinagsak po. Hindi ko alam, baka orchestrated din po talaga ito ng Panginoon eh. No, Opo. yung situation po nito orchestrated po talaga ng Panginoon eh. So biglang lagapak po talaga, no? Lugmok dahil nawalan ka ng uh, actually nawalan ka ng tiwala na sa sarili mo eh. Kasi dati Mm. pinagkakatiwalaan mo lang sarili mo, Mhm. no? Sa sarili mong kakayanan, sarili mong talino, sarili mong abilidad, no? Parang ganun dati kasi yung akin pong pinagkakatiwalaan lang, walang kumbaga parang secondary lang po ang Lord, ganun sa akin Mm. pong buhay dati. Talagang Kaya ngayon, naka-rely po kayo, Pastor, sa sarili niyo po sarili. Yes during po, that oo. time. During that time, ganun po talaga Mm. yung akin pong ginagawa dati. So which is kaya po ngayon ang naging resulta, no, sobra pong dami ng mga maling desisyon na ginawa ko. Sobrang Mm. dami at doon sa mga maling desisyon po na yon, yun yung nagpabagsak, no, na talagang masasabi ko na talagang grabe. Kasi po yung naranasan ko po doon ay unang-una yung mga down payment po ng mga clients po namin. Although maliliit pa lang naman na project po yon, mga down payments po ng client namin doon ay imbes na down payment para po sa kanila, natatapal po sa iba dahil sa Mm. mali pong pag-manage. Dahil Mhm. minsan mali po yung aking pong pricing. Dahil nga po Mm. naghahabol, kaya nagda-dive po ako minsan sa presyo. Tapos para Mm. makakuha po ako ng kliyente, yung mga kliyente ng mga walang talagang fan para makuha ko lang sila pero may kapiraso lang, may pang down payment. Ang ginagawa ko po noon minsan, sabi ko, sige, terms of payment na lang yung isa after matapos, tingi na lang ang bayad. So, imbis Mm. na
imbis na makatulong, no, nakadagdag pa yung sa bigatin kasi walang papasok eh. Kumbaga, Mm. labas na po ng labas. Kaya po talagang Opo. maling mga desisyon. At the same time, dumating po yun sa point ng buhay ko na nung time na sabi ko parang dead end na. Dahil marami na pong naging backlog, marami nang naging negative. Supplier, hinahabol na ako ng supplier, ng mga kliyente, no? Dahil nga na wala na pang tustos, wala na pang gastos, yan. So marami po akong narinig diyan ng mga hindi magagandang salita, Mm. may mga cursing pa, may mga to the point na talagang may mga bad words pa na Mm. talagang ina-absorb po ng ano ko 'yun, ng sarili ko 'yun na hindi ko naman na-experience yung ganun. Kumbaga Mhm. parang first time kong ma-experience yung mga ganong experience na parang na-shock ako po doon. So, Mm. ngayon, ang nangyari, very stressful po para sa akin at nung time na yun, parang napaisip ko napa-question po talaga ako kay Lord. Napa-question po talaga ako kay Lord na sabi ko sa sarili ko, Lord, bakit ganitong nangyayari sa akin? Baga parang, nandiyan ka pa ba? Parang ganun. Mhm. Parang buhay ka pa ba? No? So parang, kumbaga parang sumuko na po ako sa buhay, yung tipong Mm. kung ganun. So So sabi ko parang parang, ayun po yung lowest moment ng yes, life niya po, yun po yung Pastor. lowest moment. Pero praise be Mm. to God, no? Kasi po, biniyayaan naman po ako ng asawa na talagang papalakas ng loob sa akin na doon sa Amen. lowest, no, doon sa lowest Mm. na moment ng buhay ko, no, sinasabi niya po sa akin, Dad, kaya natin yan. Bata pa tayo. No, Mhm. mababawi pa natin yan. So, gumaganon po siya. Parang kahit pa paano Siya po yung namomotivate, nag-encourage no? po. No, Opo. nai-encourage kahit pa Opo paano. sa inyo Ang that ginagawa time. ko po noon talagang gusto ko lang matulog, ayaw ko lumabas ng bahay. Mm. Depressed na po ako noon. Opo, inatake At na po kayo ng depression, yes, inatake na anxiety. po ako noon, anxiety, depression, at dumating na Mm. po sa worst case ng buhay ko na gusto ko na magpakamatay. May suicidal instinct Mm. na ako na gusto ko nang tapusin para matapos na lahat. Ganun Opo. po. No, pero hindi naman inadya po ng Panginoon, no? Dahil nga maaring may purpose pa talaga ang buhay ko. Ngayon, ang turning point ko po doon is na one time meron pong preaching doon sa Camellia. At sabi po doon sa preaching, no, na minsan sinisisi po natin ang Diyos sa mga nangyayari pong pangit sa buhay po natin, na kung saan ang totoo naman pala talaga is tayo man naman po ang Tayo may po yung gawa. Oo, nag-decide. tayo naman ang nag-decide. So Opo. parang may masmasan po ako doon. Parang alam mo nabuhusan ka ng malamig Malamig na na tubig. tubig. Opo. Parang parang gano'n. No, parang Mm. gano'n pa. Tapos kasi Na-inopen po po nung ni Lord yung eyes niyo dun. yes, inopen po. Mm. Kumbaga talagang binuksan niya po, no? Sabi ko nga, sisi ka ng sisi sa Diyos na bakit ganyan Opo. nangyari, bakit ganito, no? Nawalan ka na ng faith sa Diyos, nawalan ka na ng Mhm. pananampalataya sa Kanya dahil sa sitwasyon na ikaw naman pala ang may gawa. So, ganun Mhm. po ang nangyari po sa akin, no? At nung narinig ko po yon, medyo nagkaroon po ng kaliwanagan. Mm. Nagkaroon po ng kaliwanagan yung isipan ko nung time na yon. So, doon po ako ulit kinatagpo po ng ating pong Panginoon. Sa time po na yon, sa Dun po sitwasyon kayo. po na yon. Mhm. No, doon po yung Dun turning po kayo moment ko. nagka-encounter po Yes, ulit kay encounter ko Lord. muli kay Lord. Yun po yung encounter ko muli Mhm. kay Lord, no? And from Tapos, then on po, Pastor, talagang yan. sinuko niyo Opo. na po So, kay pero, Lord. actually, yung pagsuko po na yon, may mga, malakas po kasi ang mundo. No, O may may hatak konti pa pa pong rin. ano. Pero Meron. tuloy-tuloy na po ako Ah, nag-ano doon. opo. Tuloy-tuloy na po ako nagcha-church, no? Mm. Kasi tumigil kami, di ba? Tapos bumalik ulit kami. Bumalik ulit kami sa Opo. church. Pero may mga times na isang beses hindi kami nakaka-attend. Kumbaga parang sa isang buwan, may isang beses na hindi minsan nakaka-attend. Pero at least kahit pa paano nagcha-church. No? Kumbaga Mm. nakatutuloy-tuloy. Mhm. So, malakas pa rin ang hatak ng mundo. Pero however, kumbaga natataniman na ulit, bumabalik-balik na ulit sa ating Mhm. pong Panginoon at nagsusurrender na. At Opo. dumating nung time na year 2029, 2019 na doon na nag-start po yung talagang relationship ko kay Lord na araw-araw Mm. po Ayun na po yung nagbabasa. talagang, Opo. Doon opo. po nag-start, doon po ako parang nagkuhan ulit. At nag-start po ako magbasa ng Bible kahit na mahirap Mm. unawain. Opo. So, yung kaya ko lang po maunawaan at napakagaling talaga ng Lord. Napakaganda talaga lagi ng mensahe niya. Araw-araw, akmang-akma po yung minsan binabasa ko doon sa Mm. sitwasyon. Kasi po, hindi pa naman ayos po yun eh. Hindi pa ayos yung aking po buhay. So, paunti-unti na inaayos pa lang ni Lord. So, doon sa pagkalugmok po namin, ang ginagawa po namin ay kinakausap na lang po namin si supplier, kinakausap po namin yung Mm. mga kliyente na ganito, hintay lang po kayo kasi po talagang bagsak po kami ngayon, talaga po kumbaga tinamaan po talaga ng
ng problema na in terms of financial, ganito, ganyan. Pero hindi naman po namin kayo tatakbuhan, hindi naman po namin Mm. kayo gaganito. So, nandyan pa rin po. So, hanggang sa nauunawaan naman ng mga ibang kliyente po namin at paunti-unti, ano po, paunti-unti po, yan, naaayos ng naaayos. Kaya, nung time na Mm. yon, nung 2019 hanggang onwards, doon po ako nag-start na talagang magbasa ng Bible, araw-araw, walang pong tigil yun hanggang ngayon, no? Oh, Dahil doon praise ko po na God. siya na-develop araw-araw. Oo. Talagang pag ano, pagising talagang inuuna siya eh. Kumbaga talagang binabasa po siya. Kaya Opo. po Yun doon na po yung naging nag-develop, routine nyo ngayon, yun, Pastor. yun po yung naging routine Opo. talaga, ano, araw-araw po yun. So, Mhm. ganun din sa prayer, no po, every Mhm. time may situation, prayer. So, siyempre may Mhm. mga times na talagang sa business, marami pong mga ano po dyan, mga pagsubok, mga Mhm. storms. So, parang kahit na maraming storms, kahit sa ngayon po, no, may mga storms, pero parang Meron wala pa. lang. No, kasi po Mhm. yung presence Kasi, po ng opo, Lord. kasama Oh, niyo na po amen. si Lord. Tsaka hindi na po Opo, kayo kasama ko po nagre-rely siya. sa sarili niyo lang po, Yes, ano. kasi kay Lord po, Ayun po yung oo. talagang isang tinuro Isang, po sa inyo ni Lord amen. Opo, na opo. mag-rely po sa Kanya. Yes po, amen. Tapos may pinanghawakan po akong verse doon eh. Na Mhm. sabi kasi ni Pastora dati na sabi niya sa kumuha kayo ng isang verse na panghawakan nyo, maging Ano life po verse yung nyo. verse po na yun, At Pastor? yung verse po na yon, dahil yun po yung time na talagang bagsak na bagsak ako, marami po akong kinakatakutan. Yung Mhm. Isaiah 41:10, yun po talaga nag-strike sa amin Hmm. at yun po yung naging life verse namin. Kahit nandito po yan, nakapaskil po yan dito sa bahay. Ano? Kasi yun po Ayun yung po life ang verse namin. naging Opo. foundation niyo na po Yun po yung ngayon. foundation. Opo. Kasi sabi Okay. po doon, no, gusto ko lang pong Sige po, ano po, Pastor. i-recite. Ano po. Sabi Opo. po doon sa Isaiah 41:10, fear not, no? Huwag kang matakot. Kasi po, punong-puno ng Amen. takot po ang puso ko doon eh. So sabi niya, I Mhm. am with you, no? Nasa sa iyo ako. Doon po yung, kumbaga, na-cultivate yung encouragement ko Mhm. kumbaga, na-encourage ako na nasa akin ang Diyos, kasama ko ang Diyos. Sabi Mhm. niya pa doon, do not be dismayed, for I am your God. Ako ang Diyos mo. I will Mhm. strengthen you, palalakasin kita. Kasi Mhm. talagang, yung time na yun, talagang mahina po ako eh, lugmok eh. And Mhm. sabi niya, I will help you, tutulungan kita. I will uphold you with my righteous right hand. Talagang Amen. yun po yung nag-strike na grabe po na yung impact nun sa buhay ko Mhm. at sa buhay po namin. Kaya po yun, dineclare po namin ang dineclare. Sa 2 years po na mga maling desisyon, inabot po ng 5 years para po kami makabangon ulit. Oh, 2 years lang po yun ng maling desisyon, pero mahaba, sobrang haba yung po ng yung process process, opo, para ng po ikaw ay pagbago. manumbalik, Opo. makabangon. So Mhm. ganun po, no? Kaya po napaka ano talaga po ng ano ng bawat desisyon, napakahalaga po talaga. Opo. At lalong-lalo na yung bawat desisyon ay talagang dapat nakatuon po sa ating Panginoon. So Amen. ganun po yung nangyari, no, sa Mhm. buhay po natin. Amen. Napakaganda pala Opo. po, Pastor, ng inyong ano po. Although marami pong mga hindi magandang nangyari, Yes po. pero po Mm-mm. nakita nyo pa rin po yung pag-guide sa inyo ni Lord Amen. kung Amen. paano po Opo. bumalik at sa Kanya, first of all. At saka po, Yes. maibalik po ni Lord yung mga nawala po sa inyo. Amen. Ano Amen. po? Opo. Tsaka talagang napakabuti ng Lord. Hindi niya lang binalik, no? Sinobrahan niya pa. Amen. Amen. Yun ang maganda po Napakabuti kay po Lord talaga eh. ng Lord. Opo. Opo. Lagi Oo. sobra-sobra Lagi po pag si sobra. Ano Lord po? ang nagbalik. Oo. Amen. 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 Oo. Opo. Pastor, bago po Opo. tayo pumunta sa susunod po nating Mm-mm. gagawin, ano lang po yung pwede nyo pong ibahagi na, kumbaga parang sa story po ng life nyo, ano po yung pwede nyo pong parang learnings na pwede pong Mm. maibahagi sa atin pong mga manonood ngayong gabi pong ito? Okay, sige po, no, sa lahat po ng mga nanonood po sa atin, no, tatlong bagay po gusto ko pong ibahagi po sa bawat isa po sa atin sa gabing ito. Sa sitwasyon po na nangyari po sa aking buhay, no, yung sitwasyon po na yon ay alam ko po yun ay totoong orchestrated po ng Panginoon. Yung Amen. storm na yon orchestrated po ng Panginoon Mhm. para po ilagay niya po ako sa tamang pong kalagyan. At the Yes. same time, no, yung daadaanan ko, yung lalakaran ko ay ayon po sa kalooban niya. Ano po? So Mhm. meaning to say, yung sitwasyon po na yun na pangit, yung storm po na yun, it strengthens talaga po yung pananampalataya ko. It strengthens Amen. really my faith sa Kanya. Kasi Amen. po, yung bawat sitwasyon ng buhay natin, pangit, no? Yan po yung nakukuha natin na lesson para po mas lalo pang manampalataya sa Diyos. Mhm. Amen. At pangalawa po na napulot ko po doon na aral sa akin pong sitwasyon ay talagang tinuruan po ako noon how to be very careful sa bawat desisyon. No, yun po Mhm. yung tinuro po sa akin na wag pa bigla-bigla, wag pa dalos-dalos, yun.
So, tinuruan po Dapat ako noon. sa bugso ng emosyon. Ano po, Yes, Pastor? so po, wag sa bugso ng emosyon. Talaga pong nilalatag muna, tinitimbang muna Mm. bago po Bago po desisyonan kasi mag-desisyon. Opo. napakahirap po. At lalong-lalo na po, no, natutunan ko po talaga na bawat desisyon dapat idulog muna sa Diyos. Kasi po, Amen. kailangan ng leading po talaga ng Panginoon sa bawat desisyon natin. Amen. Amen. Ganun po. At syempre, pinakahuli, katulad po kay Jonah. Kasi po, Sorry po kasi ni po John. actually yung calling po na to na ano po natin, nung part-time pa lang po ng high school po ako, ng fourth year high school, since Catholic school nga, every mga fourth year student na graduating, may mga pumupunta po doon na mga seminarista sa aming Mm. pong school. So, Opo. nangre-recruit. Ah, No, na nangre-recruit gusto maging pong pari. pumasok. Opo, sa Oo, pumasok ang pagkapare. pari. So, ang Mm. pinag-uusapan doon about calling, Mm. panawagan sa Diyos. Sa, pero may desire ako yun, nagdi-desire ako. No? Sabi ko, Ah. parang gusto ko Lord magpari ah. Nagdi-decide po ako noon. Pero parang malakas pa rin yung hatak ng pangarap ko. No, dahil nga Mm. siyempre sa laki po sa hirap, no. At the same time, Opo. pangalawa, sabi ko, pag pare ako, hindi ako makakapag-asawa. Sabi ko, hindi ko makikita ang Opo. lahi ko. Ganun po talaga ang mindset ko nung time na yun. Sabi ko, ayaw ko, Mm. sige. No? So, pinukaw ulit ng Lord nung time po na nandun po ako sa abroad. Kasi nung time na Mm. nagtuturo po ang pastor, galing naman na magturo ng pastor na ito. Mm. Na-envision ko, nabivision ko, sabi ko, parang one day ako rin magtatayo po dyan at magtuturo. No, yun, Oo, parang nandun po nagkaroon po kayo napukaw ng ano, opo, ng ng desire ulit. No? desire. Baga parang Opo. napukaw po doon ulit, no? Yung akin pong Opo. desire para po sa Mm. paglilingkod po sa Panginoon. At praise be to God, no? Ito na nga po yung kanya pong kasagutan na kahit tayo man Opo. po ay naging Jonah, no? Kasi po, akalain niyo po yun, kung 2014 po yun nangyari hanggang ngayon, in-ordain po ako ni Bishop 2024. So meaning to 10 say, years. now po, 10 years po. 10 years So po. 10 years na pagtatakbo. Opo. No, di ba? So Opo. sobrang haba. Sobrang haba po na takbo pero sa pagtakbo ko po na yun sa Panginoon, walang kapayapaan. No? Tama po. Napakahirap Mm. talaga tumakbo. Kaya sa pangatlo ko po na lesson na natutunan po dito, I I learn to obey po yung ating pong Panginoon. No? Yun Amen. po yung pangatlo. Kasi obedience sa calling ng God na talagang it will lead you doon sa green pastures. Hindi man talaga literal na talagang na Mhm. talagang masaganang buhay, but the pasture na kung saan meron kang peace of mind, meron kang kagalakan, no? Meron Amen. kang buong pamilya, at the same Mm. time kasama mo pa sa paglilingkod, Yes. talagang pasasalamat na po sa Panginoon at the same time walang Tama. kasakitan, no? Yes. Kasi kung ikukumpara mo talaga yung dati, talagang ako ba yun? Parang ang layo na. Malayo, sobrang layo na po. Ano po? Opo. Sobrang layo Wow. na. Ang Kaya ganda po po, ng mga oo. iniwan na learnings ni Pastor John Amen, from amen. own testimony Yes po. po, amen. Amen. So, sa pagkakataon po ito, Pastor John, ayan, dadako po tayo sa ating picture. Ano po yung Ayun. picture? Ayan, meron po tayong papakitang mga Picture. pictures na kung saan po, Pastor, ayan po, Opo. i-share niyo po sa amin or ano po yung gusto nyong mensahe na ibigay po sa kanila. Maari pong Mm. nanonood din po sila ngayong gabi pong ito. Ayan, Sige so, po. ito pong ating first picture. Sino po kaya ito? Ayun, Ayun! nako. Ayan po ang the love of my life. Amen. Yan. Yan Yes. po yung Ang aking kaloob ni pong Lord. yung aking pong spouse, no, esposo. Yan. Yan po na talagang pong sa hirap man, sa ginhawa ay nandito po sa aking tabi para ako po suportahan. Ayan, tsaka at the same time, no, kahit na sobrang dami po ng aming pinagdaanan, ay talagang hindi po ako iniwan. Ayan. Yes. Mm. Amen. Ano po, Pastor, ang mensahe niyo po sa kanya? Ah, ang sa aking pong mensahe sa kanya ay unang-una ay talagang sa buhay naman po talaga namin nakasentro po ang Panginoon eh. Kaya Amen. patuloy lang tayo sa paglilingkod, no? Alam ko Mm. marami pa tayong pagdadaanan kasi nag-uumpisa pa lang ang Lord sa buhay natin at sa lahat ng Mm. ating pagdadaanan, alam natin makakayanan natin lahat dahil ngayon hindi lang tayong dalawa kundi kasama pa natin ang Panginoon. Amen. Ayan po, si Ayan. Sister Myra po ang Ayan. ano po, nag-iisang asawa po ni Nag-iisa lang po Pastor John. Nag-iisa lang po. Nag-iisa lang. Opo, ayan. Amen, So, amen. next naman po na ating picture. Ayan. Ayan, oh, yan po Ang yung siyempre, parents yung akin po pong pinakamamahal na magulang ni din. Pastor Ayan. John. So, dahil po sa kanila, ay dahil, kaya po,
nandito po ako ngayon, no? At magpapasalamat po ako sa pag-aaruga po nila nung mula po nung bata po ako hanggang po sa kasalukuyan, no? Na although nagka-communicate pa rin naman po kami, nandun po sila sa probinsya ngayon. Ayan, Mhm. kaya po mahal na mahal po namin kayo, no? Nanay, tatay. Ayan, so soon magkikita po tayo ulit. Amen. Ayan, praise Okay. God. So, last but not the least, ang atin pong third picture. Ayun, Ayan ay po, talaga. si Amen, Pastor praise the Lord. Joe. Opo, yan. Yan po yung taong ginamit, no? Para po, kumbaga Makakilala po kayo in-orchestrate kay ng Lord. Panginoon. Kumbaga ginamit ng Panginoon para po ako ay makakilala sa ating pong Amen. Panginoon, no? Kaya po, actually, siya po ay nasa abroad pa rin hanggang ngayon and Mm. hanggang ngayon po ay naglilingkod pa rin kahit na Wow, praise nasa God. ano pa rin po, no? Nasa around magsi-70 na po yata yan. 60, Mm. oh, parang ganun. 60 Talagang plus, ngayon po ang 70. panawagan ni Lord sa Oo. kanya. Ano po? Amen, opo. Tsaka talagang binibiyayaan po ng kalakasan po ng Panginoon. Kaya Amen. po, Amen. no, Pastor Joe, no, mahal po kita at salamat po sa inyong buhay na ginamit po Amen. ng Panginoon para po ako po ay talagang makakilalin sa Panginoon, ako po ay mailigtas, no? At ako rin po ay talagang dati kasi pumupunta pa rin po sa amin yan eh nung nandito po Mm. kami. Kasi kaya Mhm. nga may mga tao namin dito po dati, nagba-Bible study kami yan. Mm. Si wife niya nagaling pa sa Rizal, yan, Mm. pinagtsatsagaan po kami yan dito dati, pinupuntahan at Wow. bina-Bible study yung tao namin, pati kami. Oh. Pati rin po kami, pero siguro kalooban lang ng Lord na hindi rin po, kasi malayo. So, Mhm. may ibang plano po talaga siguro si Lord, no? Baka Amen. talaga po ang plano ni Lord para po ako sa Jesus Be Lifted Up. Opo. Magpatuloy pa rin po kay Opo. Lord. Ano po? Amen, amen, opo. Amen. So, praise God po sa buhay po ni Pastor Joe Amen. Espinosa na ginamit po ni Lord para Praise the po Lord. Mm. makalakad po si Pastor Jan sa Amen. calling po ni Lord sa Amen. kanyang Amen. buhay. Opo. Mm. Amen. Praise the So, Lord. this time naman po ay ano po, dadako po tayo sa ating speak up. Ito naman po ay Yun. i-share nyo naman po sa amin. Ayan. Ilan na lang po to dahil kanina po ay medyo nadaanan nyo na po yung iba. So, Mm. duktungan nyo lang po ito, Pastor. Fill in the blanks po. Kung ngayon po, kapag inaalala nyo po or inaalala ko kayo po, ang lahat ng pinagdaanan nyo po, ang nararamdaman ko ay Inaalala ko ang mga pinagdaanan ko. opo. Ang Ano pong nararamdaman nararamdaman niyo po? Opo. Ang nararamdaman ko ay ang duduktungan. nararamdaman ko po nung pag inaalala ko po yung lahat ng lahat po ng aking pong napagdaanan ay siyempre mararamdaman ko po yung kagalakan sa oras na ito kasi Mm. tinawid po ako ng Panginoon doon sa Amen. pinagdaanan ko po, no. Praise Kaya po God. may Opo. kagalakan, no, Mm. iniahon po tayo ng Panginoon. Yan. Opo. Kahit na nakadanas po ng mga Yes. sufferings, ano po, mga Yes, meron pa rin pong thorns. kagalakan. Opo, but ngayon po ay ibang kagalakan po na Ibang po. nanggagaling kay Amen, Lord. amen, amen. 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 So, yun po. At ito naman po, Pastor, kung may advice po kayo na mabibigay sa taong ito, sino po kaya yun? Mhm. Ano po yun? Sino po kaya yung ibibigay yung advice sa taong ito? Kumbaga parang, ayun, if Ayun. you will talk to Teacher, yourself po talk to in that yourself. age, opo, ano Praise po God. Ano po? i-advise niyo po sa kanya? Ayan. Ay, marami po akong i-advise dyan sa kanya. Hindi po. Sige po. So, i-advise ko po sa sarili ko, no, na minsan naman talaga sa isang tao, may times na talagang minsan mahina po tayo, no. Pero laging mag-persevere, Mm, persistent lagi sa paglilingkod sa Panginoon at lalong-lalo na lagi pong i-level up yung paglilingkod sa ating Panginoon sa yes. lahat ng panahon, sa anumang sitwasyon ng ating pong buhay. Ganun lang po, no? Kasi po ay buhay natin ngayon hindi na po nakatuon sa mundo, kung Mm. hindi lahat po ito para sa kapurihan po na ng Panginoon dahil nabago na po yung ating perspective sa buhay. Amen. Amen. Pastor, tanong ko Yan. lang po, ilang taon po kayo dito po sa inyo pong picture na ito? Ah, Parang mas mukhang 20 plus bata po kayo, Pastor, ngayon. ngayon. Totoo po Opo, yun, compare, no? 20 compare plus pa lang po po. ako dyan. 20 plus kasi 30 nasa plus abroad. Yung po. picture po na yan, nasa abroad po ako niyan. On Opo. 20, ano yan, 20, I think 2014, 15, mga ganun. Ganyan po Oh, yung so year na yan, 10 years 20, ago po. 10 Ito. years. Oo. Na talagang Opo. batang-bata ngayon. Opo, Dahil sa parang glory mas, po ng Lord. opo, amen. Ayun po talaga eh. Amen, Pag amen. po ang glory ni Lord ang nagsashine, ay talaga pong ano, Ayan. mas mukha pong bata.
Praise God, praise God. Ayan, Pastor, thank you so much po for Ayun. sharing your life, your Thank you rin testimony, po. na talaga pong marami po ang napagpala sa inyo Amen, pong amen. buhay. Ayan, so bago lang po tayo po magpaalam, ayan po, gusto lang po nating i-acknowledge yung mga kasama po natin ngayon sa online. Good evening po, Sister Aisa Alam, Brother Ferdy, Sister Lori, ayan po, si Pastor Janelle Kiram, ayan po, nasa Praise CDO po God. sila, ni Bishop. Opo. Good evening po, Bishop. Yan, sabi po ni Sister Lori, hello po, Pastor, Ilonggo ka din po pala. Ayan, Yes. mga, ano Yes, po, Ilonggo po. Ilonggo. Ayan po, si Pastor Mm, Digno. Good evening po, Pastor. ayan. Ayan. At si Sister Mean. Ayan, blessed evening po. Ayan. At Amen, ganun amen. din po sa mga kasama po natin ngayong gabi pong ito. Mapagpalang gabi po. Thank you po for Yan. joining us tonight. Ayan po. So, sa lahat po ng ating J Blue family na nakakasama po natin ngayong gabi pong ito, thank you po for joining us. At tunay nga po na nakita po natin sa buhay po ni Pastor John na talaga pong ang Diyos po natin ay katulad po, totoo po yung sinabi niya sa salita niya sa Romans 8:28 that all things work together for Amen. good. Pangit man, Praise the Lord. maganda man, di ba po? Anumang storm, anumang challenges, all things work together for good to those who love God and called according to His purpose. Pag po talagang may Amen. pagkakatawag po siya, may purpose po siya sa buhay po ng bawat isa, katulad po nung pinagdaanan po ni Pastor John. Ayun nga po, talagang yung total surrender lang din po sa Panginoon. Dadalhin at dadalhin po tayo ng Panginoon sa plano niya. Amen. So, praise Praise God po. God. Thank you po, Pastor John. Napakaganda po ng Thank you din po. Praise the testimony. Lord. Purihin po Amen. ang Panginoon sa Glory inyong to God po. buhay. Amen, Opo, amen. so sa Glory to mga God. kasama po namin ngayong gabing ito, mapagpalang gabi po. Pastor, baka po may gusto kayong last words at magpaalam na rin po kayo sa atin pong mga kasama po ngayong gabing Opo, ito. sa lahat naman po ng nanonood po dyan, no, kung ano man po ang inyong pong sitwasyon sa buhay ngayon, no, magpatuloy lang po tayo. Kasi yan Amen. po yung isa sa mga inaalaw ng Panginoon para mas tuluyan nyo pang mahawakan ang tunay na kalooban ng Diyos sa inyo pong mga buhay. Ano po? So, yun lamang Amen. po sa gabang ito. Patuloy lang po, no? Fight, fight, fight lang po. Yes, amen. Praise Amen. God. So, ayan po, huwag niyo pong kalimutan na i-like po, i-follow, i-share ang atin pong social media po dito po sa Facebook, YouTube, Instagram. At yan po, muli po, magkita-kita tayo sa susunod po na mga episodes po natin dito sa Speak Life. Ito po muli ang inyo pong Pastora Chic Alvarado at ito po ang Speak Life Season 3. Good night po sa bawat isa. God bless po. Thank you Po. po, Pastor John. God bless Thank you po. po. God bless you po.